Hello and welcome to Practical Research One. Again, my name is Saram, and this is our week 11, and we will be discussing Module 13. For today's topic, we will be focusing on the types of data collection. So, just a quick reminder, always accomplish your online class and your modular class attendance in Facebook so that I can count all of your attendance at the end of the grading. So for the materials, while you are watching the video lesson, um, please prepare a pen, paper for you to take note while listening to this video. So the module that we are going to tackle is module 13, data collection. And lastly, you need to participate. How? Always ask questions and clarifications doon sa comment section nitong video lesson post na ito. O kaya naman is you can directly ask and chat your questions and clarifications sa ating designated Facebook group chat. So please be guided with the reminders. So what do we need to know on this video lesson? So after going through this module or this video lesson, you are expected to follow steps in collecting data. Ano-ano ba yung mga steps na yon? And also, differentiate different instrument of data gathering. Ano-ano ba yung mga instrument na pwede natin gamitin while we are gathering the data? So, one question I would like to ask, as a researcher or as a beginner when it comes to research, question is, how are you going to collect data for qualitative research? Paano nga ba tayo kukolekta ng data? Yan ba yung lalapit ka na lang basta kung kanino man, tas tatanungin mo siya? Is there any process? Or meron ba tayong specific method or procedure na fina-follow? So, if you do have some idea kung paano mag-collect ng data or nabasa niyo na yung Module 13 ahead of time, good for you. But this time, we will be discussing how to collect data. And also, ano ba yung mga dapat mong i-consider? Hindi naman po pwedeng basta-basta lang kayo pupunta kung kani-kanino para magtanong or pupunta kung saan para kumuha ng information. We still need to follow some process and we still need to follow some considerations. So, qualitative data collection, let's talk about qualitative data first. So, nung mga una nating discussion, we have identified that qualitative data is descriptive. Okay? So, instead of numbers siya ay words, actions, or interpretations, observations, belief. So, descriptive siya. More on subjective yung data na kailangan natin kunin. Not unlike kay quantitative, na kailangan natin ng numbers. Numbers will speak for itself. But qualitative data has a lot of interpretations and a lot of meaning. So, qualitative data is less concrete and is less easily measurable. Normally, hindi natin talaga mame-measure yung qualitative data. For example, pain. So, ang lahat ng tao may kanya-kanyang threshold o yung pain level threshold na tinatawag. So, hindi mo pwedeng sabihin na yung masakit sa'yo ay masakit sa ibang tao. O kaya naman yung masakit sa ibang tao eh hindi masakit sa'yo. Kasi we have different pain threshold. So, ganun si qualitative data. And hindi kagaya kay quantitative data, pag sinabi natin ang score mo sa exam ay 15/20, wala na tayong ibang interpretation pa kundi 15/20. Okay? Si qualitative data normally nagko-contain siya ng mga opinion, phrases, words. Okay? So, mabuting malinaw sa atin kung ano yung kinukuha natin.
When we are doing qualitative research, of course, we are seeking qualitative data. And there are a lot of different techniques kung papaano kayo makakakuha ng qualitative data as a researcher. So, huwag masyadong matakot sa pagko-collect ng data. So, data collection actually has 5 steps. You need to plan your action. Hindi po pwede na kayo ay basta na lamang pupunta sa school or sa isang section, lalo na ngayon. We have a pandemic, social distancing. Hindi po pwede na basta-basta na lang kayo pupunta sa isang lugar, sa barangay, or sa palengke para kumuha ng information. You need to plan. Okay? So, these are the 5 steps or these are the steps kung paano tayo magkakaroon ng data collection. Let us first discuss step 1. So, step 1, you need to determine what information you want to collect. Ano bang gusto mong punta? Ano bang gusto mong kunin? Next, pag nalaman mo na yon, kailan? Mag-set ka ng time. Okay? Next, determine your data collection method. Paano mo kukunin? Anong gagamitin mo para makuha mo yung data na yon? At pag nakuha mo na yung, alam mo na kung paano mo siya kukunin, collect mo na yung data. Pag nakolekta mo na siya, analyze mo. Ano yung sinasabi sa'yo ng data? Okay? So, yun yung 5 steps. Alamin mo kung anong gusto mo, kailan, paano, kolektahin mo na, i-analyze mo. Para lamang yang inutusan ka ng nanay mong mag-grocery. So, ang gustong ulam ng nanay mo ay sinigang. So, step number 1, alam na natin yung gusto natin. So, yung mga rekado ng sinigang. Step number 2, kailan ba? Hindi naman 24-hour bukas ang palengke. Well, maswerte kayo kung may ganon. Pero normally, may time lang si palengke na madami siyang tinda kasi minsan nagkakaubusan. So, alamin nyo kung anong oras yon. So, pag nalaman nyo na kung anong oras bukas at maraming tindang palengke, punta na kayo ngayon sa step number 3. Paano nyo kukuhain yung mga rekado? Okay. Bibili nyo ba siya ng bultuhan? Meron ba kayong suki? Okay. So, alamin nyo kung paano nyo siya kukolekta. Uunahin nyo ba yung mga gulay bago yung mga baboy or baka? Or paano nyo ba gustong kolektahin yung mga rekado na yon? Then, pag alam nyo na kung paano nyo siya sisimulan, so, kolektahin nyo na, bilhin nyo na. Then, check nyo ngayon yung mga binili nyo. Tama na ba yung mga binili nyo para masarap yung luto ng nanay ninyong sinigang? So, that's step number 5. Okay? So, ganun lang kasimple yung data collection. Okay? So, let's move on. So, isa-isahin lang natin yung step para mas malinaw pa when it comes to research. Number 1. So, for determining what information you want to collect, you want to know the details of what you want to collect. For example, ang topic mo is daily life experience ng ating mga frontliners. So, alamin mo yung detalye. Kasi pagka hindi mo alam na daily life experience pala yung gusto mong malaman, baka kasi mapunta ka kung saan. Baka mamaya hindi na pala yun, wala na palang kinalaman yun sa daily lived experiences ng frontliners, pero kinukuha mo pa din. So, masasayang yung effort mo at masasayang yung mapapagod ka lang kasi hindi niya yung mga nakukuha mong data, hindi niya na masasagot yung topic mo. So, dapat alam mo yung detalye ng mga dapat mong kolektahin. Okay? Decide what topics the information will cover, who you want to collect it from, and how much data you need. So, when it comes to qualitative data, as much as possible, planuhin nyo kung ano yung kukolektahin nyo. Kanino nyo siya kukunin? Kasi tatanong sa inyo yan eh. Bakit siya yung pinagkuhaan mo ng information na ito? Bakit siya yung tinanong mo? Anong basehan mo, bakit siya yung tinanong mo? For example, gusto mo ay daily lived experience ng mga frontliners. Bakit tinanong mo yung mangingisda? Frontliner ba sila mangingisda?
Okay? So, at this time, nagbi-build na kayo ng reliability ng inyong research. And also importante din how much data you need, ano ba yung mga kailangan mo. So, if you remember statement of the problem identifies ano ba yung mga tanong na gusto mong sagutin. Pag may statement of the problem ka na, so yun lang yung dapat mong sagutin. Again, hindi masasagot ng research mo ang problema ng buong mundo o problema ng isang topic. Meron lamang tayong pagkakataong gumawa ng statement of the problem para yun yung focus natin na sagutin. At syempre kung may statement of the problem na tayo o may tanong na tayo, dapat yun lang yung dapat nating pagbasihan para makakuha tayo ng data o ng information. So, si qualitative data, mukha lang siyang konti kasi 5 hanggang 10 lang yung inyong key informants o i-interviewin. Pero I'm telling you, sobrang dami niya. Kasi word per word na sinabi ng key informant ninyo, example, tinanong ko siya, ano ang buhay pang-araw-araw bilang frontliner? Siyempre sasagot yan dire-diretso, tutuloy-tuloy-tuloy yan. Word per word, ite-take note ninyo. Kaya planuhin nyo kung ano lang yung dapat ninyong kunin kasi pag hindi nyo yan pinlano, tatambak yan, dadami yan. Sasakit ang ulo nyong katititig ng lahat ng sagot nila. Okay? At isipin nyo, ano ba yung gusto nyong ma-accomplish? Ano ba yung gusto nyong makuha sa data? Ah, i-foresee nyo na. Alamin nyo na, sasagutin niya ba yung tanong? For example, um, mahirap ba ang buhay frontliner? So, tatlo lang naman siguro ang sagot yan or dalawa. Mahirap at hindi mahirap. O kaya naman pwedeng sabihin ng iba na masaya pero mahirap. So, i-visualize nyo na. Pag tinanong nyo kaya sila, ano kaya yung mga possible sagot nila? Okay? Pero hindi nyo yun kailangang ilagay. Meron lang kayong, kumbaga ready lang kayo sa mga possible outcomes. Pero dapat, backed up pa din siya ng data pag nilagay nyo siya sa chapter 4. Okay? So, that's how you determine what information you want to collect. Alamin niyo yung detalye, alamin niyo, siguraduhin niyo kung sino yung dapat pagkuhaan, gaano kadami lang yung dapat yung itanong, at ano yung mga possible answers nila. Okay? Para pagdating sa kanila, ready kayo. Next, set a time frame for data collection. So, class, we are actually hindi natin binayaran yung ating mga respondents or key informants. Wala silang responsibility sa inyo na sumagot ng tanong. Okay? Tayo ang may pabor sa kanila na mag-participate sila sa research natin. So make sure na magbigay lang kayo ng time frame lalong-lalo na at kung kakausapin niyo yung tao. Example, frontliners, busy yan. Okay? Always busy yan. Hindi basta-basta na lang po pwede na pumunta kayo ng isang clinic o isang ospital anytime in a day nang walang pasabi. So, dapat mag-set kayo ng time frame. Okay? For example, 5 to 6 or 5 to 8 p.m. libre na siya. O kaya naman, itong linggo na to, mangongolekta lang ako ng data. One good thing pagka kayo ay nakapag-set ng time frame, ay focus kayo sa kung anong ginagawa ninyo. Okay? So, itong araw na to, alamin ko kung ano yung mga kailangan kong kunin. Bukas, maghahanap na ako ng mga ganitong tao. The next day, gagawa na ako ng questionnaire. The next day, puntahan ko na sila para So, kailangan nyo ng time frame. Planado dapat siya. May mga pagkakataon na hindi nyo mamimit yung ah, sinet nyo na time frame, pero okay lang yon. At least guided kayo. Okay? So number 3 is to determine your data collection method. Ano ba yung data collection method mo? Paano mo ba kokolektahin yung method? Marami tayong paraan. For example, later I will be discussing those. Merong interview. Kausapin mo. Tanungin mo. Okay? Pag sinagot niya, nakolekta mo na yung data. Data na yon. Okay? So, ganun kasimple. Alamin nyo kung anong gagawin ninyo pagdating doon. Kasi baka mamaya pagharap nyo sa tao, ala, hindi nyo alam kung paano nyo kukolektahin yung data. So, hindi pwede.
You need to identify first your method of data collection. Later, di-discuss natin siya. So, once you are already final for your data collection method at alam mo na yung itatanong mo, set na yung time frame, so we can proceed with collecting data. So, syempre, collecting data is simply as getting information, getting any data from other sources. Okay? So, pwede kang magkaroon ng collection strategy or for example, paano mo ba pag in-interview mo ang isang tao or ang isang frontliner, so paano mo maka-capture yung sinabi niya? Ano nga namang isulat mo yun lahat. Okay? Paano pag umiyak siya doon? Okay? Hindi po pwede na isulat mo lang siya lahat. You can, pwede mo siyang gawin kung mabilis ka magsulat. Pero may mga times na pwede kang gumamit ng recorder. So, you need to strategize kung paano mo kokolektahin yung data. Kasi pag may na-miss ka lang doon na isang word, pwede kang ma-question. Anong sinagot niya dito sa tanong na to? Hindi mo po pwedeng isagot sa defense panel mo na, ay hindi ko po naisulat. Okay? So, kailangan lahat ng sagot or lahat ng data na ibibigay sa iyo ng iyong key informant, it's either na-record mo or nasulat mo o na-videohan mo. Okay? Depende sa kung anong pinayagan ka ni key informant mo. Okay? Always stick to your plan. Okay? And check your progress. So, basahin mo palagi yung mga sinusulat nila o kaya naman ay sinasabi nila. Kasi, for example, um, ang topic mo ay daily lived experiences ng mga frontliners. Alam naman natin na hindi tayo pwedeng pumunta ng ospital because of pandemic. So, may mga pagkakataon na pwede natin silang bigyan ng diary. Okay? So, bigyan natin sila ng isang notebook. Sagutan nila, maglagay lang sila ng daily diary or daily activity nila doon sa diary na yon. So, pwedeng 1 month sa kanila yon. Okay? So, pagkakuha mo, i-check mo ng i-check yung mga nakalagay doon. Ano ba yung mga na nilagay nila sa diary? Okay? Kaya nga it's important na i-schedule mo yung iyong data collection. Okay? For example, yung pasasulatin mo sila sa diary, so at least siguro mga 1 week or 1 month yan. Okay? So para magkaroon ka ng matinong data. After you collect the data, syempre, analyze mo na siya. Ano sinasabi sa'yo ng data? So, yung daily live experience ng frontliners, binigyan mo sila ng diary. Anong sinabi ng diary? Anong kinukwento ng diary? Nahirapan ba sila? Masaya ba sila? Nalulungkot ba sila? Okay? Galit ba sila? So, base dun sa mga sinulat ng mga frontliners sa journal na binigay mo, anong sinabi nila? Ano ngayon yung nalaman mo? Hindi lang pala pagod at hirap ang nararamdaman nila. May fulfillment din pag nakapagpapagaling sila. O kaya naman, nagsasacrifice din sila ng kanilang time, ng safety ng kanilang family habang nagjo-duty sila sa hospital. So, hindi natin naisip yon nung una. Ang inisip lang natin masaya ba sila. Pero, nung binasa natin yung journal, may sakripisyo pala sila. So again, that's qualitative research. We discover things. Okay? Na hindi siya within the scope ng ating iniisip. So we tend to discover a lot of things from qualitative data. At syempre, pag na-analyze nyo, isulat nyo. Okay? So that's how you do those 5 steps. If you have questions, again, comment kayo dito sa video. May clarifications kayo doon sa 5 steps. Comment lang kayo, ha? We'll proceed now with data gathering instrument. Ito na. So, ito na yung mga paraan kung paano kayo magkakaroon ng data collection. So, ano ba yung pinaka method or pinaka-appropriate sa gusto ninyong malaman? Pagkakultura, ano bang pinakamaganda sa 4 na 'to? Because we do have 4. We have interview, we have observation, we have questionnaires, and we have FGDs o yung tinatawag natin na focus group discussion or focus group
interview. Iisa-isahin natin sila. So as a researcher, dapat alam mo yung pagkakaiba-iba ng apat. Okay? At dapat alam mo kung ano yung gagamitin mo na data collection method or instrument na perfect para masagot yung tanong mo. Okay? So, pag in-interview ko ba yung frontliner, makukuha ko yung sagot ko? Pag nagbigay ba ako ng questionnaire sa kanila, makukuha ko ba yung sagot ko? So, ask yourself, what is the best data gathering instrument na po pwede ninyong magamit? So, let's start with interview. Interview, per definition, is data gathering technique that makes you verbally ask the subject. Verbally, kausapin mo siya. Simple lang. Pag in-interview mo siya, kinausap mo siya. Para po ba siyang yung reporters sa GMA or sa news? Yes. You can actually, pwede mo siyang ihalin tulad doon sa mga reporters na nagtatanong. Okay? So, kung naaalala niyo yung case study, okay, 'di ba na banggit natin na para silang yung mga documentaries nila Cara David, kung saan ini-interview talaga nila yung mga tao. Kinakausap talaga nila. Okay? So, kadalasan, nung wala pang pandemic, this is a face-to-face situation. Okay? Since we are looking for qualitative data, hindi lang words ang pinagbabasihan natin. We also want to check yung emotion, yung mood. Nung sinabi niya ba 'to, galit ba siya? Nung sinabi niya ba 'to, naiiyak siya? Masaya ba siya nung sinabi niya 'to? So, we are also observing yung mga non-verbal cues niya. Okay? So, again, ito ay sa pagitan ng researcher, kayo yon, at ng inyong key informant. Magkaharap kayo. Okay? So, next is you will speak directly with your respondents. Siyempre, hindi po pwedeng ibang tao. Baka mamaya iba yung sabihin sa inyo. So, dapat kayo yon. Okay? So, this time, as we advance our technology, hindi na lang tayo limited sa face-to-face situation. Okay? We can also use other communication methods or medium. Nandiyan na si internet, nandiyan na si mobile phone. Pwede na kayong mag-email. Okay? So, you can actually innovate interview from the traditional na pakikipag-usap into other way like online chat, video conferencing, voice recording, yung ginagawa nyo sa Facebook na nagre-record kayo ng boses. That's actually possible. Pwede nyo gamitin yon. Okay? O kaya mag-record sila ng video, tapos isend nila sa inyo. Pwede yon. So, we need to be innovative, especially during these times. Kasi pagka kayo ay nag-interview na pagdating nyo ng practical research 3, pag kayo ay nag-qualitative research, at ganito pa din yung panahon, it's impossible for you na makapag face-to-face. Okay? So, what are the types of interview? Meron tayong tatlo. So, this is normally asked, ha? So, keep in mind that this part is always asked by the defense panel. Personally, ako pag nagde-defense yung mga student, I ask what type of interview. Meron tayong tatlo. Structured, unstructured, and semi-structured interview. Sisimplihan ko lang siya. When we talk about structured interview, meron ka ng listahan ng mga tanong bago mo pa siya puntahan. So, kung ano lang yung tanong na nakalista, yun lang yung itatanong mo. Walang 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 minus, walang dagdag, walang bawas, walang dagdag. So, if you're going to conduct structured interviews, ito yung mga kadalasan sa mga very confidential na topics. For example, politics, o kaya naman ay medicine, or mga sakit, or social issues. So, it's much better na gumamit kayo ng structured interview. Kung saan, nakaprepare na yung listahan ng mga tanong, itatanong nyo na lang. Hindi kayo magdadagdag, hindi kayo po pwede na, anong ibig sabihin niyo po ng ganito? O kaya naman ng mga out of the topic questions.
So, when it comes to interview, kung makikita nyo sa module ninyo, ang nakalagay dyan is close-ended questions. So, close-ended questions are questions that's answerable by yes or no. Pero I do not really recommend open-ended, close-ended questions when you are gathering qualitative data. Kasi, ah, ano bang makukuha nating interpretation pag ang sagot ng tao ay okay, yes. So, paano mo i-interpret yon? For example, tinanong mo siya, um, kamusta ang buhay mo? Okay. So, anong ibig sabihin ng okay na yon? So, as much as possible, we do not want our key informants sa qualitative research to answer one-liner o kaya one-word answers. We need to explore, we need to discover. Kaya kailangan nilang magsalita at mag-explain ng mag-explain. When we talk about unstructured interview, so balik mo tayo kay structured. Si structured interview para siyang nag-a-apply kayo ng um, trabaho. Kung saan pag nagpasa kayo ng resume at sisilipin ng HR yung resume ninyo at si HR meron na siyang set of questions na itatanong sa inyo. Okay? That's structured interview. When we are talking about unstructured interview naman, this time, alam mo yung statement of the problem. Alam mo yung tanong, alam mo yung gusto mong sagutin. Pero this time wala kang specific set o kaya naman ay wala kang listahan ng mga questions. Kumbaga out of nowhere, impromptu. This is what we also called informal interview. Basta pumayag siya ng ganitong oras, kakausapin mo siya, pumunta ka ng ganitong time, tinanong mo siya kung anong gusto mong tanong tungkol sa SOP mo o sa research mo nang walang listahan. That's unstructured interview. As in, wala talagang listahan. So, when we talk about semi-structured interview, this is a combination of structured and unstructured interview. Meron kang listahan, pero pag may mga times na ikaw ay may gustong itanong na iba na wala sa listahan mo, pwede mo siyang itanong. So, normally, what I advise my students is to use this semi-structured interview para hindi sila nakapako doon sa listahan ng tanong na meron sila. Pwede silang magtanong ng may kinalaman doon sa problem kahit hindi nakalista doon sa list ng questions. So, structured, may listahan ka ng tanong, wala kang listahan ng tanong, may listahan ng tanong pero pwede pang magtanong ng iba. Okay? So, yun yung pagkakaiba nilang tatlo. So, how do we approach interviews? Or what are the approaches pagdating sa interview? We have individual, group, and mediated. So, si, very self-explanatory. Individual interview, one-on-one. Group interview, dalawa yan. Pwedeng madami kayong nagtatanong sa isang tao or isang interviewer ka pero madami kang ini-interview. As long as it's not um, limited to one-on-one researcher and key informants, that's already considered group interview. Si mediated interview, both kay group interview at individual interview, kailangan face-to-face. Pero pag mediated interview, meaning to say, you are using other devices or other method para mag-connect kay key informant. Pwedeng email, phone, telephones, at yung mga nabanggit ko kaninang innovations. So, these are the three approaches. So, itatanong yan sa inyo. So, itatanong sa inyo, paano ka nag-collect ng data? Nag-interview po ako. Anong interview ang ginamit mo? Anong type ng interview ang ginamit mo? So, nag-semi-structured interview po ako. So, anong approach? Since pandemic po ngayon, nag-mediated interview po ako. So, yun yung mga tinatanong sa inyo when it comes to data collection. And you should also know ano yung definitions ng mga to. Let's proceed with observation. If you have questions with the interview topic, post lang kayo ng comment sa video
lesson post na ito. Then I'll answer pag nakita ko. Okay? So, by definition, observation is a technique of gathering data whereby you personally watch, interact, or communicate with the subject of your research. So you can actually communicate, but when we are talking about communication or interaction, you are not asking them. You are just using your eyes and your senses to observe. Okay? You do not directly ask them questions. These are normally used pagka kayo ay merong um, scientific or experimental. For example, ano ba yung mas tumutubong halaman sa fertilizer ba o wala? So, hindi mo naman pwedeng kausapin yung halaman, di ba? Pwede mo lang siyang i-observe. So, pwede rin ito sa mga ethnographic ethnographic na studies kung saan gusto mong alamin yung behavior, um, opinions or belief ng mga tao or ng isang grupo. So, observation is normally used dun sa ethnographical research. Okay? Pwede rin siyang gamitin sa case study, but normally observation and interview are used sa case study. Sa phenomenological, pwedeng-pwede din. Kasama ni interview. So, ibig sabihin, sir, hindi kayo limited sa isa. You can actually combine techniques. Okay? So, when we talk about observation, you are using your eyes. Okay? So, nowadays, we can no longer just use our eyes. Hindi na lang mata ang pwede natin gamitin. We can also use video cameras, CCTVs, okay, yung mga cellphones ninyo to record. So, as long as it's visual, okay? So, there is actually a study kung saan um, sa psychology kung saan kinulong nung psychologist yung mga key informants niya or mga respondents niya, mga samples siya sa isang kwarto. So, sa isang kwarto, walang kalaman-laman except upuan. Yung 10 respondents niya, inobserve niya sa isang kabilang kwarto na ang pagitan ay salamin na see-through. So, pinag-stay niya doon yung mga respondents niya for 10 hours. And then, in-observe niya kung ano magiging behavior, ano yung magiging mood, anong gagawin ng kanyang mga respondents sa 10 oras na nasa loob lang sila ng kwarto at wala silang pwedeng gawin or wala silang pwedeng kainin na iba. Okay? So, observation lets you record what people exactly do and say. So, video camera. Watching and listening to your subjects, then recording what you've observed about them are the reasons many consider observation the foundation of all research methods. So, one good thing about observation is nakikita mo talaga. So, you can not only hear yung verbal cues, yung sinasabi niya, pero nakikita mo yung kanyang ginagawa. Okay? So, let's talk about observation types. Kung si interview may types, si observation meron din. We have two, participant observation, non-participation or structured observation. Sisimplihan ko lang ang difference silang dalawa. Si participant observation, sasama ka sa grupo. Okay? Sasama ka ngayon dun sa pagpa-participate ka dun sa study. For example, yung 10 kinulong, punta ka dun. Kasama ka sa 10. Okay? That's participant observation. You are within doon sa mga taong inoobserbahan mo. Kasama ka nila. Pero pag non-participation or structured observation, ito yung parang ginawa ng psychology na binigay kong example kanina. So, nasa kabilang kwarto lang siya, pinanonood niya lang. So, participant, kasama ka nung grupo na inoobserbahan. Non-participant, malayo ka, hindi ka kasama sa kanila. Okay? These are the two types of observation.
So what are the methods? We have direct observation and indirect observation. Direct observation, physically nandun ka. Nakikita mo, nararamdaman mo, naririnig mo, andun ka. Andun ka ng mga oras na yon. Parang yung sa example natin kanina na psychologist na nag-observe sa sampung na tinrap niya sa isang kwarto. Pero when it comes to indirect observation, so normally this is actually used sa historical, kung saan hinahanap niya yung mga past kasi recorded na ito. For example, meron ng mga fossils, ayan, kung makikita niyo ito yung example dito. O kaya naman um, historical mga video clips. For example, World War II, may mga video clips yan, may mga pictures yan. So indirect observation, wala ka doon sa mismong nangyari yon, pero may record na pwede mong obserbahan. Okay? Just like what's happening with um, case or mga anong tawag dito sa mga pag-o-observe ng mga kaso. So, nire-review yung sa CCTV kung anong naging behavior nung isang tao. Kung ano yung nangyari doon sa scenario na yon, ano yung ginagawa nila. So, from the CCTV itself, wala naman sila doon sa area na yon or hindi naman yun yung same time na nangyari yung recorded video na yon, pero nakakagawa pa din sila ng observation. That's indirect observation. So these are the two methods for observation. If you have questions with observation, again, comment kayo sa video lesson post na ito. Next is we have questionnaire. By definition, it's a paper containing a list of questions, including the specific place and space in the paper where you write the answers to the question. So, kung naaalala nyo yung mga essay, saka yung mga multiple questions, so questionnaire is just like that. So, you will prepare a set of questions, then ibibigay nyo sa inyong key informants, sasagutan nila. Okay? So, sir, paano po yan pag niloko-loko lang nila yung sagot? Class, do not think of that way. Wala po tayong karapatan na pagdudahan ang ating mga respondents not unless kung hindi naman sila wala silang characteristic para maging informant mo. Example, nag-aaral ka tungkol sa mangingisda, hindi naman siya mangingisda. Yun lang yung time na magdududa ka sa kanya. Pero pag yung mangingisda sumagot sa questionnaire mo, tapos hindi mo po pwedeng pagdudahan kung ano yung sinagot niya. Kahit niloko niya yan or hindi. Kasi responsibility nyo na as a researcher na i-explain sa kanila kung bakit kailangan nilang sagutin ng maayos yung questionnaire nyo. Okay? Again, humihingi lang tayo ng pabor. Wala tayong karapatang questionin kung ano yung sinagot nila. Because that is considered raw data. At kaya niya siya pinili because he is deserving and he or she is the best para sa inyong research. Okay? So next, what are the types of questionnaire? We have postal questionnaire and self-administered questionnaire. Postal, dineliver nyo lang, pinadala nyo lang, wala kayo doon. Self-administered questionnaire, kayo mismo yung nagbigay. Ito yung kung na-experience nyo na sa inyong junior high school, pinuntahan kayo ng senior high school sa kwarto ninyo para magbigay ng questionnaire para sagutan ninyo. Ito yung self-administered questionnaire. Pero pag postal questionnaire, kadalasan ito yung sinesend sa email o kaya naman sa Facebook, may encounter nyo yan. So, bibigyan kayo ng link ng Google Forms or ng Microsoft Forms, tapos sasagutan nyo. So, that's what we call postal questionnaire. Wala kayo doon, pero pinadala nyo yung questionnaire. So, pag may gusto kayo i-clarify kay questionnaire, you can actually post a comment. Pero si questionnaire will be discussed more sa practical research too. Kasi questionnaire are most commonly used pagdating kay quantitative research. Let's talk about focus group interviews. So, it can either be more than one, o kaya two, three, pero normally it's 6 to 10.
Pag sinabi nating focus group interviews, sino yung mga nasa grupo? Sila yung mga tao na napili mo as key informants. For example, alcoholism. So, meron tayong tinatawag na AA, Alcoholic Anonymous, kung saan nagkakaroon sila palagi ng focus group discussion tungkol sa experience sila sa pagre-recover sa alcoholism. So, ganun din yung gagawin natin. Normally, it's a circle of people kung saan magkukwentuhan lang sila. So, ikaw as a researcher, magbabato ka lang ng isang tanong. Kamusta ang araw ninyo? Then may sasagot na isa, may sasagot na isa. Pwede silang magkwentuhan. Ikaw, as a researcher, nagre-record ka lang, nag-observe ka lang. Okay? And nowadays, hindi naman na pwede yung madaming tao sa isang lugar. So, we can actually use Zoom or Google Meet. Pwede naman din yon. So, maganda itong focus group interview na to kasi magbabangga magkakaroon ng discussion, magkakaroon ng debate between your key informants. Baka mamaya, for example, yung 10 fishermans na yon, 10 fishermen. So, yung fisherman na yon, iba pala yung experience ng isa, iba yung na-encounter ng isa. Yung isang mangingisda, mabait sa kanya yung isang pinagbebentahan niya ng isda, yung sa isa naman galit. Yung sa isa naman, yung may isang spot sa laot kung saan madami siyang nakukuhang isda. Yung sa isa naman, wala siya nakukuha doon. So, you can get a lot of information, a lot of data from focus group interview. Okay? So, if you have questions about focus group interview, comment on the video post. So, this is the end of the first half ng Module 13. And pag mayroon kayong tanong after watching this video clip, comment lang sa video. O kaya naman ay mag-leave lang ng question sa Facebook group chat. So again, this is Ram and thank you for listening and good luck sa pagsagot ng Module 13. Next week will be our second part of Module 13.